Kakatulan ako din. Ano? 1, 2, 3. Uy, kami ba? Tubang fight. Uy, ako lang isa! Picture isa. Hindi, anay, pito kami mo. Gaga ka, video! Tubag! Hello! Ako ba? Picture. Right now, I'm here. Hi, we are riding in a tricycle. And you know, dinagdag ako din. And it was Oh, baka. And it was my first time. It was our first time. Gogo! Ciao. Ay, pari ko. Nagabi ang slurpee na siya. Ay, ano? Uy, makabot naman. Nagdagagan ka. Sayo ka na naman. Una ang pagkain ko dyan sa balagdag. Gaon mo dyan. Hello there. Patuwang siya. Patuwang siya. Late na tayo. Oh. Alam ko 5 minutes na lang. Hindi pa. Dula lang ko eh. Grabe! Kaya ni Mamang! Look! Just kidding. I'm the tour guide now. Here's the, Can you please go? I will push you. Madalan ka! Isang gat-gat. Isang late na tayo. Kalit na We are late. Kalit na tayo. We are late. We are late already in BMAT and we are still riding in a tricycle. Mambay mo manong. Medyo isi manong. Tumahan na. Medyo isi ante ako. Ako lang ko na ngayon. Mas tapi ko din naman ka rin. Save ka rin. Medyo isi manong. Ibunggo. Mapasawa pa ko yan. Hindi mo gusto mapatay. Sino ba kasawan mo? Wala ako mapatay. Si Jolo. Hindi mo na yung kaya. Bagay, hindi pag-iyan mo sa ako, no? Si Manong, sikat na para libre sikat na. Buga, nagpreno, bigulpe, no? Lubog eh. Kumagana eh. Alakalit na. Doon lang kami na. Doon lang kami na. Bayar na jeep lang na. Diba? Ito sa tabok ko. At yung tabok na lang. Doon lang ta, para lakot na naman tabok ko. Naag na ka mo. Ito si ganyan ako. Uli, huwag piyo sa imo. Ano ka, Jelika? Ari mo libro. Wala. Libro. Wala ka na, dalawa. Wala ka niya pa. Uy, bayad ka muna yo. Bayad niyo ko na. Ikaw na bayad. Kasi gano'n ko yung sige, tayo. Akong dala, oh. Ako, anay. Ya, kaya ano niya inyo yan? Mampidyo pa na, bayad na. Ay, pa kung bayo, kumikula pa nga. Di bayad mo, be? Amok, i-focus. Pilangin na tanan. Uy, ko, anay. Paano dyan? Kaya na. Ako madiya, ako. Ano? Pinandirik ka, ginawayakan ko. Dito itong piso ko, be. Kare ka na. Pinas. Diba? Hindi po. Sa'yo pa na. Yun yung puta? What's that? What's the meaning of that? Uy, late. I like it. Sige na, bye-bye.